And hello, kamusta na naman kayo? Welcome, parang kailan lang nagkita-kita tayo. Eto na naman tayo, Sir Lupet TV, kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Again, this is Sir Lupet at ngayong araw pag-usapan naman natin paano ba ifa-factor ang perfect square trinomial. Again, ang perfect square trinomial po ay isang special product na kung saan we will have a review sa ilang sandali lamang. Pero if bago ka lang po sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng video tutorial at kung gusto mong matulungan magkaroon ng katulong sa iyong pakikipagsapalaran sa mathematics, pwede mo po itong i-subscribe and then pwede ka palang mag-subscribe and pwede mo na rin i-click yung ating parabolic bell para updated ka sa mga susunod na video na katulad ng ganito. So dito ang pag-uusapan natin ngayon, we're going to talk about illustrating perfect square trinomial o yung tinatawag na PST. Yan, invento ko lang yun, PST. PST. Yung PST, ano yan, yung maliit na ano, yung pusit, maliit na pugita yon. So yung PST, mas maliit pa sa pusit yon. Ayan. So last ko na yan. Okay, so dito, illustrate perfect square trinomial muna tayo. Magkakaroon tayo ng review. And then afterwards, ipakita natin kung paano ipa-factor ang perfect square trinomial. And then, syempre, dapat ipakita natin yung appreciation natin sa factoring. So, magkaroon muna tayo ng activity. Ito yung activity 1 natin, kunwari. Pero, totohanin na natin. So, we have yung tinatawag na algebra tiles. I don't know if familiar po kayo sa algebra tiles, no? Kung medyo advanced na po ang inyong pag-aaral sa mathematics, I believe na alam nyo na po ang tinatawag nating algebra tiles. So, let's start our new lesson by playing the algebra tiles. So, I think gusto nyo maglaro. I believe gusto nyo yan. Each tile has a corresponding value. The objective of this game is to combine these tiles to form a square. So, take note, ang bubuuin po natin ay hindi octagon, pentagon, hexagon, decagon. Ang bubuuin po natin ay square. Okay. So afterwards, give the name of the formed square based on the number kung ilan po ang tiles na nagamit. Okay. So, subukan natin. Pero bago yon, dapat alam muna natin na kapag large blue square, yan po ay x squared. Kapag green rectangle, siya po ay si x. Kapag red rectangle, siya po ay si negative x. And then kapag yellow square, ang pangalan niya po ay 1. Okay, so magkaroon tayo example. So dito, makikita nyo po, tinanong tayo dito, ito yung given, no? Itong square na to. So, ang tanong, how many blue tiles are used? So, ilan po? So, gumamit tayo ng isa lang. Therefore, label natin 1x squared. Okay? Now, ilang green tiles naman ang ginamit? So, bilang natin 1, 2. So, we have 2. Ayan. So, 2x. Now, how many yellow tiles are used? Ilan? So, isa lang po. So, 1, 1. Okay, and then we're going to pagsasamahin lang natin yan. So, therefore, this square is x squared, since 1 lang naman po. And then, twice ng x, dalawang x, and then plus 1. So, ganyan natin papangalanan ang ating perfect square. Etong square daw na to. No? So, yan ang pangalan niya, si x squared plus 2x plus 1. Now, itong mga susunod natin, try nating sagutan. No? So, how many blue tiles are used? Ilan po kaya? Ilan ang ating blue tiles na ginamit? So, dito, meron tayong ginamit na ilan. So, ang ginamit po natin ay isa lang. Okay? Now, ilan naman pong green tiles ang ginamit? We have 1, 2, 3, 4. So, 4 na green tiles. So, therefore, lagyan natin ng 4. And then, ilan naman pong yellow tiles ang ginamit? Meron tayong 1, 2, 3, and 4. So, 4. Therefore, ano ang pangalan ng ating square? Alam niyo po ba kung ano? So, i-base natin ang pangalan ng ating square dito po sa nakuha nating sagot. Okay? So, x squared. And then, 4x. Therefore, papalitan lang po natin ito ng 4. And then, yung 4 times 1 will be 4. So, with that, therefore, ito po, ang pangalan po ng square na to ay si x squared plus 4x plus 4. Ayan po siya. Okay? So, proceed tayo sa susunod pang mga examples. Eto. So, ang tanong dito, how many blue tiles are used? Naman po para dito. Ilan? So, napapansin nyo, mas lumalaki na square natin. No? So, we have 1. So, isa. And then, how many green tiles are used? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6.
So, I'm hoping na sumasagot po kayo, no? Kasi tanong ko, sagot ko dito. Okay. So, how many yellow tiles are you? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. So, therefore, meron tayong 9. So, with that, malalaman na natin kung ano ang pangalan ng square po na ito. Okay. So, x squared ay isa lang po. And then, we have 6x. And then, we have 9 as the constant term, or yan po kung ilan ang ating yellow squares. So, ito po ang pangalan ng ating square. Siya ay si x squared plus 6x plus 9. Now, for our example letter D, how many blue tiles are used? So, obvious naman po na gumamit siya ng 4. Okay, so lalagyan lang natin dyan ng 4. Okay? And then, how many red tiles are used? We have 1, 2, 3, 4. So, 4 din. Okay, 4 din. And then, ilan po ang yellow tiles na ginamit? So, ang ginamit niya pong yellow tiles ay isa lang. Okay. So, with that, malalaman na natin kung ano ang pangalan ng square na ito. So, siya po ay si 4x squared dahil 4 ang x squared. And then, dahil po yun ay negative, we're going to use negative or subtraction. And then, 4, negative 4x. And then, 1 times 1 is 1. Yan. So, 1 times 1 is 1. So, therefore, ito pong ating square sa left side, ang pangalan niya po ay siya si 4x squared minus 4x plus 1. And then, for our last example, ito, how many blue tiles are used? So, madami-dami nito lang. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, therefore, lagyan natin 9. Okay, 9 po ang ginamit na blue tiles. We have red tiles ilan? We have 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, therefore, we have used 12 red tiles. Okay? Hindi reptile, no? Iba yung reptile. Okay. So, 12 red tiles. Now, how many yellow tiles are used? We have 1, 2, 3, and 4. Okay. So, 4. Therefore, ano ang kanyang pangalan? So, siya po ay si 9x squared. And then, dahil negative po yung x, so yung red tile, so we have negative 12x. And then, yung kanya pong term, yung last term niya po ay 4. So, thus, ang kanya pong pangalan na itong square na to, itong malaki, is 9x squared minus 12x plus 4. So, sa paraan po natin ginawa na yan, ay na-recall natin kung ano ang mga perfect square trinomials. Okay? So, let's head to our main topic, which is factoring polynomials. So, as a recap, a trinomial is a polynomial that is composed of 3 different terms which can be a sum, pwedeng difference, or a combination. Okay. So, ito pong mga nandito ay mga example ng ating perfect square trinomials. So, yung mga yan po na yan, I'm sorry, hindi pala sila mga perfect square trinomials, no? Yung iba lang po dito ay mga perfect square trinomials. So, mamaya i-identify natin kung sino sa mga to ang perfect square trinomials. Pero sa ngayon, pwede nyo i-pause yung video and identify nyo na po kung sino-sino sa mga yan. Para mamaya masabi nyo sa sarili nyo na, yun, tama yung hula ko. Okay. Next. So, dito, pag-aralan natin paano kakalasin ang perfect square trinomial. So, the names of the squares in activity 1 result to a perfect type of trinomial na tinatawag na perfect square trinomial or yung PST, no? So, let us examine the properties of a perfect square trinomial so we can be able to factor it easily. Okay, ito na. So, PST daw, ang PST daw po yung hindi PST yan, hindi PST. Okay? Hindi rin yan yung malit na pusit, no? So, perfect square trinomial, yung PST, results from a square of a binomial. So, nagmula pala ang perfect square trinomial sa isang process na tinatawag na we're going to square a binomial. Example, if we are going to get the square of quantity x plus 2, ang magiging katumbas po niyan ay itong nasa kanan. X plus 2 multiplied to the quantity x plus 2 din. So, by applying the FOIL method, if hindi nyo pa po alam kung anong FOIL method, meron din po tayong video tutorial kung ano ang FOIL method. So, doon po na-explain ang step-by-step ng first, outer, inner, and last products para po tayo ay mag-come up sa isang trinomial. So, yan.
So we get x squared plus 2x plus 2x plus 4 or x squared plus 4x plus 4. Now, ito pong x squared plus 4x plus 4 po ay tinatawag na PST, perfect square trinomial siya. So, ang isang properties ng PST, nagmula po siya sa isang square of a binomial. Okay. Now, ito pa example natin. If we're going to square or get the square of quantity x minus 5 raised to 2, ito po yung mangyayari sa kanya. And then apply the FOIL method, makukuha natin ay x squared minus 10x plus 25. Therefore, si x squared minus 10x plus 25 po ay isa siyang perfect square trinomial. So, the first term, number 2 na, ito number 2. So, ang ating second property ng perfect square trinomial is the first term is the square of the first term of the binomial. Ano daw? Okay. So, yung first term, ito po yon, which is x ng perfect square trinomial, yung x squared, no? Yung first term ng PST natin, which is x squared. Paano po makukuha yan? Kailangan po nating i-square, get the square of the first term. Yan. So, ano ba ang square ng x? Di ba, x squared? Same thing dito sa isa nating example. Ano x square ng x? We have x squared. Okay. Number 3, yung last term daw ng perfect square trinomial ay square naman ng last term na nandun sa binomial. So, yung binomial na given natin ay x plus 2, ang last term niya ay 2. So, to get the last term ng perfect square trinomial, we have 2 squared. At yan ay magiging 4. Kitang-kita nyo naman. So, nagniningning siya, kulay green. No? Ganun din po ito yung negative 5. So, yung negative 5 ay, kapag in-square natin yan, still magiging positive 25 pa rin po yan. So, yan yung mga hints. Yan yung mga cheat codes. No? Yan yung mga sikreto ng ating perfect square trinomial. At ito yon. Thus, therefore, the first and last terms of a PST are always positive. So, yan. Laging positive po ang first terms and the last terms ng ating perfect square trinomial. Dahil sila po ay nagresulta or sila ay galing sa isang process known as squaring. Yan. In-square po kasi sila. Ni-raise sila sa second power. Now, ang ika-apat po natin kailangan tandaan dito is the middle term of a PST is twice, no? Hindi yan si Momo, si Mina, si Sana, no? Yan. So, twice daw ng product ng first at last terms of the given binomial. Sa madaling salita, ito po yung nasa ating illustration. So, nakikita nyo po, itong naka-yellow, we have x plus 2. Pinag-multiply lang po sila para makuha yung middle term. So, we have 2 times x and then afterwards, i-multiply natin sa 2. Sabi nga po, twice, no? Twice. Dinodoble natin. Therefore, 2 times x and then may times 2 pa sa labas. So, pag ginawa po natin, in-apply natin yun, makukuha natin yung middle term, which is 4x. Ayan. Now, ganun din dito sa kabila, we have negative 5 times x. Ito po yan. And then, ita-times natin sa 2. Ito pong 2 na to ay constant, or I mean, kasama siya sa formula natin. Kasi, dapat kukunin natin lagi yung twice ng product ng first and the last terms. Okay, so ang kanyang middle term will be negative 10x. Yan. So, I hope nakakatulong po itong mga colored na yun. Mga kulay-kulay na nilagay ko dyan. Okay. Next. So, the following examples also illustrate the properties of PST. Ayan. So, kung nabitin kayo dun sa mga example kanina, ito pa po yung mga example dyan. So, we have 3 examples here. Ang quantity x minus 3 raised to 2. So, para makuha po natin yung value niyan, we have x, square po natin yan, naging x squared, and then itong 3, negative 3 squared din natin yan ay positive 9. Okay? Now, yung middle term niya is 2 times negative 3 times x. So, ito yung makuha natin, and then x squared minus 6x plus 9. And then, we have m minus 7, the quantity m minus 7 raised to 2. Ito naman po ang kanyang magiging first term, and then ito ang kanyang magiging last term, and then yung middle term niya po ay ito naman ang ginagawa dyan. So, twice the product of negative 7 and m, makukuha po natin yung PST, which is m squared minus 14m plus 49. And then, para po sa ating last example, we have k plus 9 raised to 2 is equal to k squared plus twice the product of 9 and k plus 9 times 9, 81. So, ito yan. So, ito po mga given na dito, x squared minus 6x plus 9, m squared minus 14m plus 49, k
k squared plus 18k plus 81, yan po mga numbers na yan, or yan po mga figures na yan, yan mga trinomials po na yan, sila po ay mga perfect square trinomials dahil sila ay nagmula sa squaring of a binomial. So, yung binomial po ay niraise natin to the second power. Okay. So, let's take a look kung ano po ang susunod dito. So, now that we recall the properties of PST, let us now factor perfect square trinomials. So, always remember that factoring starts with finding the GCMF of a given polynomial. So, if a given PST has no GCMF, proceed with factoring PST. So, doon tayo lagi nagsisimula sa pag-identify ng kanyang greatest common monomial factor. Okay? So, kung wala naman pong GCMF, pwede na tayong tumiretso sa pag-factor nito. Okay. So, dito po ay makikita natin yung different ways, no? Yan. So, makikita natin yung iba't ibang paraan kung paano siya i-factor. So, ito po ang step by step. So, if we're going to factor y squared plus 12y plus 36, okay? So, ang gagawin natin is we're going to get the square root of the first and last term. So, ito na po yung step by step. Yan. So, square root ng y squared ay y at square root ng 36 ay 6. Again, if nalilito po kayo sa squares and square roots, meron po tayong video sa ating playlist na Fundamentals of Mathematics. Now, since addition po yan, we're going to write y, ito pong y na to at yung 6 na to as the first and last terms of the binomial factor. Now, since the trinomial is a sum, ayun no, sum siya, yung middle term, no? Put the plus sign between y and 6. So, yan na siya. Ito na ang ating factor. Now, ano lang po yung kulang dyan? So, since perfect square trinomial is a square of binomial, write 2 as the exponent of y plus 6. So, ito na po ang ating answer. Y plus 6 raised to 2. O, ito, meron tayong matindi-tinding example dito. We have, we're going to factor 9x squared minus 48x plus 64. So, ang first step lagi ay huwag kayong kabahan. No? Try nyo muna po. So, ano ang square root ng 9x squared? So, pwede nyo pong paghiwalayin muna yan, no? So, ano ang square root ng 9? That is 3. Ano ang square root ng x squared? That is x. So, magiging magkasama sila. Mawawala na po yung radical sign. That is 3x. And then, yung 64, which is the last term, kukunin natin yung square root ng 64. That is 8. Ito siya. Now, anong gagawin natin? We have 3x tsaka 8. So, write 3x and 8 as the first and last terms of the binomial factor. Now, since the middle term has negative sign, or subtraction, so put negative sign minus sign between 3x and 8. So, ito na yung ating factor. Now, ano ulit yung kulang dyan? So, since PST is a square of binomial, write 2. Lalagyan natin ng 2 sa exponent. Itong quantity 3x minus 8. So, ito yung sagot. Diba? Mapapansin nyo po, maiksi lang yung process talaga ng pag-factor ng perfect square trinomial. O, meron pa tayo dito. Factor 4m squared minus 20m plus 25. So, we have to get the square root of 4m squared. So, paghiwalayin nyo muna po, ang square root ng 4 ay 2 and ang square root ng m squared ay m. Now, anong square root ng 25? We have 5. So, meron na tayo ngayong 2m and 5. Anong gagawin dyan? So, the middle term has a negative sign. Ito po, kitang-kita natin yan, ha? Therefore, 4m squared minus 20m plus 25 is equal to, yung 2m po will be the first term, and then the second term is 5, and then negative sign po, yung middle term meron siya, no? And then lagyan natin negative, and then lagyan natin ng exponent na 2. Wag po natin siyang lalagyan ng exponent na 3. Magiging iba na po yon. So, square of a binomial po ang ating factor. Okay. Now, dito. So, ito po, pwede nyo po siyang i-screenshot or post nyo muna po yung video and then kopyahin nyo. So, ito po ang ating summary. Yan, regarding sa factoring ng perfect square trinomials. So, sila daw po pala ay mga special products that result from squaring a binomial. Yan siya. So, to factor PST, ayan po yung step by step na ginawa rin naman natin po kanina. Okay. So, kung gusto nyo po mag-factor, ito po ang ating drills. Yan. So, imamatch nyo lang po yung following polynomials with their factors at the right. So, makikita nyo po, madali lang i-identify dyan kung nasan yung factors nya. So, ang clue nyo po dyan, m squared.
So, hahanapin mo na agad saan dito sa kabila yung may M. So, pumapatak itong letter E, no? Kasi po ang square root ng 49 ay 7. So, ito na siya. 'Di ba? Magic. Ang square root naman ng 4y squared, so ang square root ng 4 ay 2 at ang square root ng y squared ay y. So, hanapin mo na yung 2y. Ito siya. Oh, 'di ba? And then square root ng 1 ay 1. And then square root ng x squared ay x. So, hanapin natin si may x. Ito 'yon. And then ano yung square root ng 169? We have square root ng 169 yan ay 13. So, ang sagot po dyan ay D. And then, dito, square root ng 16 is 4. And then, square root ng r squared ay r. So, ito naman po siya. And the square root ng 4 ay 2. And then, ganun na rin po dito sa number 5. So, ang hindi nabanggit dyan ay itong letter A. Now, ito po, meron tayo ditong hint or tip, no? So, tinawag ko siyang perfect patterns, no? So, observe the following perfect square trinomials and their factors. So, do you see any pattern? Tignan nga po natin kung merong pattern to. So, kung x plus 1, napapansin nyo po lahat ng exponent nila ay square. So, yan po ay square of a binomial nga kasi. So, x plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6. And then, itong kabila naman ay ginawa kong subtraction. Ano pong napapansin nyo dyan? Lahat ng mga middle term po nila ay positive kung plus ang operation sa between the binomials. Now, tignan nyo po yung mga last terms niya. 1, 4, 9, 16, 25, 36. Ito pong mga numbers na to ay mga perfect square number. Now, yung middle term niya po, we have 2, 4, 6, 8, 10, 12. Diba? So, meron silang common difference na 2. Now, para naman po dito, sa right side, yung mga trinomials na nasa right, so we have negative, negative po ulit yun, diba? Yan. So, nagiging negative din po ang ating middle term. Diba? Then, pansinin nyo yung square ng 7 is 49, sa 8 ay 64, 81, 100, 121, 144. Yan. So, yan po ang patterns ng perfect square trinomials. So, sana po ay mapansin nyo yan. No? Yan. So, makikita po natin yan kapag ginawa natin itong table na katulad nitong pinapakita dito sa ating illustration. Okay. So, we have 14, 16, 18, 20, 22, 24. So, common difference po nila ay 2 pa din. So, kung extend pa po natin to, we have x minus 13, x minus 14, and so on. And then, apply nyo lang po yung trend, yung pattern na binibigay dito. And that's it para sa hapon, sa araw, o kung anumang panahon na meron tayo ngayon. Maraming salamat sa mga nakapanood. Pwede nyo pong i-like, pwede nyo i-share, at pwede ka rin mag-subscribe. And then, click mo na rin yung parabolic bell para updated ka sa mga susunod na video tutorials natin. Maraming salamat po. And again, this is Sir Lupet na lagi nagsasabi na pwede kang magpa-shoutout. Just use the hashtag Matira May Pangarap, and then i-comment nyo na lang po kung ano yung mga suggestions nyo with regard sa ating video, paano siya may improve, anong kailangan alisin, anong kailangan na idagdag. So, again, this is Sir Lupet at lagi nagsasabi na sa bawat problema meron tayong solusyon. Please lang, tayo dapat na maging solusyon, at least lang, wag na po tayo ang maging problema. So, kailangan tayo ng ating bansang Pilipinas. Maraming salamat. Hindi nyo na makikita ang saludo ko. Magtiyaga kayo sa picture ko. Maraming salamat. Ingat. God bless you. Thank you.